makulimlim. Makulimlim, bro. Mga people, mga pups, kumusta kayo? Tagal din ako hindi nakapag-upload, no? So, shock gaming tayo. Wala, kasi hindi ako gumagamit ng ano. Kasi nagmamadali na ako. Hindi ko na set up yung filter sa helmet. So, ayun na mga tropa. Dito tayo sa ngayon, papunta tayo na ano, Davao. And RM helmet hub and photo gear. May order tayo na helmet. Kukunin natin, no? Record tayo. Yan ako nagsasan kasi lalong mahang. Yan. Gasap na tayo, bros. Dito sa Shell Pugon. Kung may Shell Pugon sa Luzon, may Shell Pugon sa Mindanao. At dito mo lang makikita sa Igos. Okay. Coco Martin. Kaya ito mga bro. Kulimlim eh. Mambo na rin. Kakayanin. Natin. Oh my god, empty na. Lagi na lang 150 unleaded. 150 unleaded. Na. Pumasok. Subag siya. Oh God. May card sir? Wala. Salamat. Salamat sir. No, umaambon. Shit, ay. Ay, malakas na talaga yung ambon, bro. Oh God. Kailangan ko itago ang action cam ko kasi dito waterproof. Hindi naman ito is GoPro eh. So, kita-kits na lang dun sa ano, RM Helmet Hub and Moto Gears. Kasi umuulan na, hindi to ano, hindi waterproof tong action cam natin.
So, babush! Malalag. Ah. Thank you, sir. Okay, bro. Oh. Eh, umabot din tayo dito sa RM, bro. So, papasok na tayo. RM. Good morning. Maraming hello. Naka-t-shirt? Busy pa. Nag-picture na ka dali, sir? Busy pa. Ano kayo number doon? Sticker daw, like. Ano gusto niyo mo?
Key. Maraming customer. Si Boss Rico. Masyadong busy. Evo. Epix. Oh, may ano, metallic blue. Metallic titanium. Matte titanium. Oh. Meron rin mga ano, Dainese jacket, mini PRS. Maraming customer. Busy pa si ma'am. Realistic. Challenger. Pogi. Challenger price is 8.5. UIT NFR. XXL at ano, large. XL at saka Large. ito. Gang, kayo yung kay Sir Karen. Oh, ano yan ako? Sir, So, nakuha na natin, no? Masyado pang busy si Boss Rick. Hindi pa natin kausap. Siguro susunod, babalik na rin ako dito. So, kakarga ko muna to. Sana ako makakabili na aking tape. Cut ko muna, guys, ha. Woo! Bulan pa, shit. Still here at RMP Helmet Hub and Accessories. Ano ko ito mababiyahe yun? Umuulan na. O sa mga taga Davao na magtatanong kung saan itong RM Helmet Hub and Accessories sa Puan along the highway lang. Tapat nito is Waikiki Unimart. Ay, salamat, uminit. Yan yung ano nangyari sa box ng Evo ko. Umuulan kasi kanina eh. Mabuti, uminit. Pahinga muna tayo. Okay! Oh, boy na tayong videos mga red topics. Talking about naman. Buti na lang, uminit. Tapos sa din sa inyo ng helmet. Umulan. Tapos ambon pa yung pag-darga ng
Point, walang titiraan ko. Titiraan ko manong halis. Okay, sa mga magtatanong na kung magkano itong movement na ito, Evo Vincenz 3000 matte black. Nakuha ko na ito na 3,400 each. Isang gawa ko. And sa gusto mo sa Pinadabaw, Igus, or Nabutagong, palang kayo doon sa Bungan along the highway lang. Ang mga may gas, nearby gas. Matapat ngayon building na SYK. Punta na sa highway lang, madadaan na lang, makita may signboard doon. Meron din doon JC, NS2, KYT, and NHK. Meron din doon riding jackets like Dainese and Umine, and SDRS. Gusto nyo lang din window shopping, pwede nyo naman i-visit. Okay naman na tao si Boss Rick. So yun guys, so may balak ko yung bumili at papunta nyo doon, naubusan kayo, pwede kayo magpa-advance sa reserve or umorder kung kaya nyo hintayin. Okay, yan lang guys, dito na kayo videos. So hindi na tayo chill nagbata. Damn, bro. Umulan disadvantage disadvantage sa rider yung umuulan, mas okay yung uminit. Dad, baka mayroon na yung
malapit na tayo sa bukuhan na. So, thank guys. This is good. I think I'll cut the vlog here. So, till next time, baboosh, kadoosh.